Hello mga ka-YouTubers, andito po tayo ngayon. Una, magandang umaga, tanghali, gabi sa ating lahat. Tayo po ay mag-a-add ng additional na hard drive. So meron tayong hard disk na ibili natin sa market. So pumunta ako nitong gabi doon sa Banyas na kung saan ay meron akong store na pinagbibilhan na wholesaler din sila. So tayo po nakabili ng 1 tera. So hindi ako nabili ng SSD dahil ang gagawin ko na lang ay gagawin ko siyang extended storage dahil napuno na po yung ating main hard drive. So gamitin natin itong HDD. So meron po tayong Caddy na para sa second hard drive natin. So ito po yung ipalit natin sa ating DVD drive. So ito po ang ating ikabit. Tanggalin natin yung DVD drive at ito ang ipalit. Ito ang hard disk para dito sa Caddy. Okay. So ang ating gawin, ito natin yung tanggalin natin yung DVD drive dito. So ito tanggalin. Sa ngayon, atin nang i-unscrew itong DVD drive. Okay, so ito po yung DVD drive. Ito, dahil hindi na masyado nagamit yung DVD drive, so bumili ko tayo ng Caddy second HDD para meron tayong additional na storage para hindi na tayo hindi na ako, kasi meron naman akong external, so para ma-maintain ko na lang dito ang storage para lang. So ating buksan ito. Ayan. Ilagay natin yung hard drive. So importante din po yung paghawak ng hard drive, hindi lang basta-basta. Huwag pa tayo mag-touch dito, lalo na hindi tayo grounded. Tulad nito, may wristband. So ito lang po tamang paghawak. So ayun. Okay, so nakabili po tayo ng Seagate na hard drive. Actually ito ay second hand, 5400 RPM. So okay na ito sa karamihan. Ito naman talaga sa laptop. Okay, ilagay lang po natin ito sa Caddy. So yun na. Ayan, mas mabilis lang tanggalin. Tayo balik. Push lang natin ito. Iyan. Okay, tanggalin natin ito.
kulay. So ito dapat yung lagay natin. So ito, hindi kasi natin itong may kabit kasi I'm sure magkaiba. So hayaan na natin ganyan. So bago nito, pag naandar na natin, check natin yung hard disk ko. Healthy or hindi, dapat nasa 100%. Punta po tayo ng management. Management. So yan, tulad yan ito. So meron ng hard disk na bago. So na-detect yan, ito na-detect na meron ng this one. So right click na natin to initialize natin. So yan na natin na i-BRA sa boot record. So lagyan natin master boot record para initialize. So okay na, hindi lang yan, pwede rin natin may check yung hard disk kung yung health ng hard drive is clean or 100%. So ito po yung secondary, yung this one. Ito kita nyo, this one 100% health. So nabili natin ito yung first ko, primary, itong secondary drive. So secondary drive natin na yung nabili is ito, healthy. So wala siyang issue. Actually nakamura na rin ako, nasa 120 dirhams. Doon ako palagi bumibili ng mga computer parts, kasi kung maitanong mo yung iba, nasa 75 something, 1 tera kasi ito, walang issue. Ang yan natin i-reformat. Okay, kulang natin. So gawin na natin drive D. Okay, so yung ang main primary natin is drive C. So gawin natin drive D. Okay, saka na lang yung volume. I-quick format na natin kasi bago. Hindi naman siya bago, pero ano naman siya. Okay na yun. Okay, secondary lang ito, pero hindi na tayo mag-draw pa na reformat. So okay na yun. Quick. So dahil wala namang issue. So ayan. Dito na yung ating secondary drive. Pinalitan natin ang Caddy. So itong hard disk ilalagay natin para hindi na tayo mag USB. Okay, yan. So isa-shutdown na natin. Okay, huwag niyo po kalimutan i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel. Hanggang sa muli.